Isang hubog para araw po ulit sa inyo lahat. Ikatuboy namin ika-tatlong take, ano? Apat. Apat na pala. Patawad po at medyo nagugulo yung connection, ano? At aming pong paksa ulit, tungkol po sa pagka-Diyos ni Kristo, ano? At para po sa mga bagong manonood lamang, nasa ilang minuto na rin kami kanina, pero uulitin po namin. Dito po sa paksang ito, talagang hindi rin ito namamatay, no? Parang rebulto rin. Kasi dahil na po particular, babanggit na ako ng reliyon, ng Iglesia ni Kristo, hindi po ito namamatay para sa kanila. Dahil po, para sa kanila, si Kristo daw ay isa lamang tao. Katangitang tao. No? Hindi po nila tinatanggap ito bilang Diyos. Dahil daw, pagka Diyos si Kristo, dalawang Diyos na daw. Idagdag mo pa yung Espiritu Santo. Pero, hindi po natin tatalakayin ng Trinity dito. Maybe next time, no? Ngayon po, gusto ko lang malaman sana natin. O malaman din na mula sa ating manonood yung ano ba talaga ang turo ng simbahang Katolika tungkol kay Hesus Kristo. Sino ba siya? Mas maganda basahin natin sa ating mismong libro na Catechism of the Catholic Church. So, magisterium to. Magisterium. Official na catechism ng ating simbahan. Babasahin po natin yung paragraph 480 to 481. Jesus Christ is true God and true man in the unity of His divine person. For this reason, He is the one and only mediator between God and man. Jesus Christ possesses two natures, one divine and the other human, not confused, but united in the one person of God's Son. Ayun, malinaw po. Si Kristo po ay tunay na Diyos, tunay na tao. Theological term po, hypostatic union. Hindi po siya tulad ng mga kinikilala nating pasintabi ulit doon sa mga Roman, ano dyan, no? Greek and Roman mythology followers or fanatics. Sa dami kong mga kaklase dyan, baka nanonood kayo dyan. Klase ko ng college, talagang, alam sa bahay ko, ang daming mga libro-libro ng mga Greek mythology. And Roman mythology. Sabi ko, saan yung mga pinambili mo yan? Ibinigay mo na lang sa akin. Ako, bumili ako ng mga librong kapatid pakinabang. Ngayon, yung totoo talagang may nilalaman, ano? At yun nga po, sa paninampalatayang Katoliko, hindi po siya tao lamang or tao lang. Siya po ay tunay na Diyos at tunay na tao. Pero, bago po tayo natin bigyang pansin yung pagiging Diyos ni Kristo, tignan muna natin siguro mas maganda yung objection nila. Kasi, alam nyo, sa pagkakaalam ko po, no, sa tinatawag na universal churches, yes. Para po sa isang reliyon to be recognized as part of universal church, the one requirement is for you to believe that Jesus is God. Pero dito po sa Iglesia ni Cristo, hindi po sila kasama. Dahil nga po, hindi po nila tinuturing na si Kristo ay Diyos. Para sa kanila ay katangi-tanging tao, special kumbaga parang siguro may superpower, ganun, pero hindi Diyos, di ba? Ginawa pang San Goku. San Goku, di ba? Parang ganun. Ano, pero sa ating po na pananampalataya, siya nga ay tunay na Diyos, tunay na tao, pero tignan natin yung kanilang mga objection, no? Una dito yung sa mas maganda basahin natin sa Josue chapter 11 verse 9, ano? Josue chapter 11 verse 9. Once again, ito po ng Josue. Meron pa tayo ng ano, lagyan natin ng accent na Iglesia ni Cristo. Sige nga. Kaya ito natin. Po ang ating mababasa sa Josue sa 11 at ang talata po yung 9. Once again. Pansin na ito ba? Maybe 11. Hindi naman yung Josue na yan. Maybe 11. Josue 11. Oo. 11. At ginawa ni Moises sa kanila ang utos sa Panginoon sa kanila. Hosea. Hosea! Hosea. Sorry mo. Hosea pala. Hosea. Hosea
Hosea 11:9. Napagkamalan po natin ang Jesus. Si Josue. 11:9. Ito po ating mababasa. Hindi ko isasagawa ang kabangisan ng aking galit. Hindi ako babalik upang ipahamak ang Ephraim. Sapagkat ako'y Diyos at hindi tao. Ang banal sa gitna mo at hindi ako paroroon na may galit. Ayun, tumaririnig mo talagang sa Iglesia ni Cristo, ididiin yung ako'y Diyos at hindi tao. Alam mo sa Brother JJ, sa talatang yun, inahano lang yan eh, ini-emphasize na ang Diyos ay hindi tao. Totoo naman. Si Kristo, tandaan ninyo, hindi po yan tao na ipinanganak. Basta na lang tao. Yan po ay nagkatawang tao. Okay? Doon po sa talata ng Hosea 11:9, tama. Tama yun na ang Diyos ay hindi tao. Pero walang sinabi na hindi magkakatawang tao. And alinaw sa John 1:14, nagkatawang tao yun. Sa John 1:1, sabihin sa talata ng John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. In John 1:14, and the Word was made flesh. O, hindi nagkatawang tao. Diba? At saka, sa talatang po yan, hindi po sinabi na, tandaan po natin, ano, He is the Prince of Peace, kagaya ng Isaiah chapter 9, verse 6. Ano? At, dun po, makikita natin. Alam mo, Brother JJ, yung talatang yan, meron pang kadugtong yan. Eh. Yung sa, kung di ako nagkakamali, sa Numbers chapter 23, verse 19. Yan yung mga dalawang common na ginagamit nila, paboritong paborito. Para interchangeable. Oh, interchangeable yan. Yung dalawang talatang yan, ano sa kanila, powerful sa kanila yan. Kung mawala yan sa Biblia, halos wala na sila. Bagsak na sila. Basahin niya natin. Verse 19. Oo, verse 19. Okay. Ang Diyos ay hindi tao na magsisinungaling. Ni anak ng tao na magsisisi. Sinabi ba niya at hindi niya gagawin? O sumalita ba niya at hindi na yung sasagawa? Okay. Talagang pagka-Iglesia ni Kristo bumabasa, talagang maririn mo. Ang Diyos ay hindi tao! Oh, yun na naman. Lumalabas talaga. Pero alam ninyo, in that verse, God only stressed na when He said that because He is God, it only means He is not a human na magkakasala, na magsisinungaling. Na hindi tutupad. Na hindi tutupad sa mga kanyang mga sinabi o kanyang mga pinangako. Tandaan niyo po, no? Sa 1 Peter chapter 1, verse 19. Ano? Mm-hmm. 1 Peter chapter 1, verse 19. 1 Peter chapter 1, verse 19. 19. Kundi, where's Peter 1:19? Kundi ng mahalagang dugo, gaya ng sa korderong walang kapintasan at walang dumis, sa makatuwid bagay ang dugo ni Kristo. Oh, di ba? Sinabi po, kung titignan ninyo ang dugo po doon ay Jesus, Jesus no sin. Tandaan niyo po yan sa verse 1, 1 Peter chapter 1 verse 19. And sa John chapter 1, verse 29, kung di po ako nagkakamali eh, Jesus takes away the sins of the world. Ibig sabihin, hindi po siya nagkasala. If Jesus can take away the sins of the world, how come na siya ay magsisinungaling? Eh, kahit naman po siguro itong Iglesia ni Cristo, naniniwala na hindi nagkasala si Cristo, maski sa kahit, kahit para sa kanila ay tao lamang. So, yun, Brother Cardo. So, napag-usapan na rin drama natin yung si Kristo ay hindi Diyos. Maganda siguro, para malaman ng mga taga-subaybay natin, saan ba nagsimula itong doktrinang ito na si Jesus ay tao at hindi Diyos. Kasi, ako po bilang dating Iglesia ni Cristo na doktrinahan, talagang idinidiin ng Iglesia ni Cristo sa kanilang pagdodoktrina na ang talagang aral ng mga unang Kristiyano, si Kristo ay tao at hindi Diyos. Pero alamin natin, ano ba talaga ang sinasabi ng history? Sino ang nagpakana
ng aral na si Jesus ay hindi Diyos, mm-hmm. kundi tao o special o katangi-tanging tao. Mm-hmm. Nagsimula po yan kay Arius, mm-hmm. isang paring paring taga-Alexandria, mm-hmm. Egypto. Ang sabi niya, si Kristo ay hindi Diyos, kundi tao, kundi siya ay anak lamang ng Diyos. Mm-hmm. At naging anak na ang po ng Diyos na siya ay binyagan. Mm-hmm. So, dahil nga itong si Arius ay nagkalat ng heresy, mm-hmm. lumabas naman ngayon si Athanasius, si Saint Athanasius, para ipagtanggol ang doktrina ng Trinity. Next week mm-hmm. yan, abangan nyo. Trinity po. Trinity yan. Abangan ninyo. Dahil tinakwil ni Arius ang aral na si Jesus ay Diyos, consequently, tinakwil din niya po ang aral ng Trinidad. Now, ang sabi nito mga kapatid natin sa Iglesia ni Cristo, 325 AD raw naging doktrina ng Trinidad at ang pagka-Diyos ni Cristo. Mali po. Mali. Kaya po siya nasabing ganun is dinogmatized doon sa aral na yon sa Council of Nicaea, sa First Council of Nicaea, na si Jesus ay Diyos, at ang Trinidad ay iisang Diyos sa tatlong persona sapagkat si Arius ay lumabas at sinisira at nagkakalat ng maling aral. Kaya po dinogma yun dahil may mga kumikwestiyon, lalo na yan si Arius. Alam mo kapatid, itong talatang dinamit ni Dan Coy, hindi rin naman talagang kakampi sa Iglesia ni Cristo at sa mga relihiyong nagpapatunay na si Cristo daw ay hindi Diyos kundi tao lamang. Gusto ko pong linawin hindi po tayo tutol kung sasabihin natin si Kristo tao. Walang problema yan. Gusto ko pag sabihin ko pa si Kristo tao. Si Kristo tao, sinabi ko na ngayon. Di ba? Walang problema. Pero hindi mo sasabihin na tao lamang or tao lang or special katangi-tanging tao. Siya po ay nagkatawang tao. Binanggit ko na sa John 1:14. Ano? Maganda siguro tapatan natin ng talata din na magpapatunay na Diyos si Kristo. Basahin nga natin sa Hebrews 1:8 ng mismo, to mismo ama, yung ama mismo ang tumawag kay Kristo na Diyos. Diyos. Mm-hmm. Hebrews 1:8, ganda po. Ngunit tungkol sa anak ay sinasabi, ang iyong luklukan, o Diyos, ay magpakailanman at ang setro ng katuwiran ay siyang setro ng iyong kaharian. Mm-hmm. Kung tinan nyo, kasi meron akong mga nababasa sa comment din, no? Na actually, ginagamit din ng mga INC, sabi nila, tinatawag nga ni Kristo na Diyos yung Ama. Mm-hmm. O, ibig sabihin, kung tunay siyang Diyos, bakit hindi na lang daw niya tinawag yung sarili niya? Diyos. Yung Ama mismong nagtawag na Diyos siya, ibig mong sabihin, hindi na rin Diyos yung Ama. Ibig sabihin, hindi kung ganun ang logic, if that is the correct logic for that na dahil tinawag ng Ama, dahil tinawag ng Anak, na Diyos yung Ama, tapos tinawag ng Ama, yung anak, na Diyos yung anak, ibig sabihin, wala nang Diyos. Kasi, pareha silang Diyos, ibig sabihin, wala nang Diyos. Diba? Pareha silang nagtawagan ng Diyos. Yung logic nila, dahil tinawag ng anak na Diyos yung nasa langit, ibig sabihin, hindi daw siya Diyos. Pero, hindi yung katanggap-tanggap. Yes. Ikalawang patunay, no? Sa unang Korinto, 1:24, ano? Sa unang Korinto, 1:24, mm-hmm. 1:24, ganito po ating mababasa. Ngunit sa kanila na mga tinawag, tama? Mm-hmm. Maging mga Hudyo at mga Griego, si Kristo mm-hmm. ang kapangyarihan ng Diyos mm-hmm. at ang karunungan ng Diyos. Christ is the power of God and the wisdom of God. Alam nyo, kung titignan mo mabuti dito pa lang ako sa talata, convinced na ako na Diyos si Kristo. Kasi, logically, bakit mo iisipin na si Kristo ay hindi Diyos? He is the power and wisdom of God. Pero mo yung Diyos hihingi ng wisdom and power sa tao lamang, sa tao lang, sa katangi-tanging tao. Insulto yun. Insulto yun dahil ang cheap ng Diyos. Bakit? Doon pa sa tao. Nanilikha niya. Wala niya sa walang kwenta. Diba? Hindi katanggap-tanggap. Hindi. Dapat doon na lang sa anghel eh, dahil mas makapangyarihan naman ang anghel kaysa sa tao. Yes. Di ba? Isa pa pong talata dito sa sabi ng Biblia no sa John chapter 1 verse 18. Yes. Na sabi doon eh hindi ko na pababasahin no. Sa unang Timoteo 6:16 ang sabi doon. 6:16 ang sabi doon,
walang nakakita sa Ama. Okay? Pero, si Kristo po ay nakita niya ang Ama. Tignan niyo po ha, sa John chapter 1, verse 18. No one, dito po sa Interlinear Bible Greek, mas maganda dito eh. No one has seen God at any time. The only begotten Son who is in the bosom of the Father, He reveals Him. Oh. Biruin mo, walang sino mang nakakita sa Ama pero nakita siya ng Anak. E, ibig sabihin, Diyos siya. Diba? Kung titingnan pa natin yung Greek niya, homogenes Theos. Homogenes Theos. Bugtong na Diyos. Bugtong na Diyos. Diyos po ba o tao? Diyos. Diyos. At alam mo kapatid, masyado tayong mainit sa Iglesia ng Cristo, baka tayo. Pasukin natin yung paniniwala na Jehovah's Witnesses. Total, may kaibigan akong Jehovah's Witnesses dyan. Baka nanonood ka. Sabi ng Jehovah's Witnesses, eh si Kristo daw, hindi Diyos, kundi anghel. Anghel. Anghel daw yan. Eh, dati daw, kumbaga parang hindi man sila naniniwala sa reincarnation, eh parang reincarnation natin. Kasi, biruin mo, dati siya si Saint Michael the Archangel, laging si Kristo, no? Si Kristo. Pero alam mo ba, kapatid, sabi ng Biblia sa Psalms chapter 8, verse 5 to 6, kung hindi ako nagkakamali, ang tao eh mas mababa kaysa sa anghel. Kung, abay, kung titignan natin yung logic na ganun, kung if we will adopt that logic that si Kristo ay tao lamang, eh mas mataas pa yung anghel kaysa sa kanya. Yung anghel mas mataas sa Diyos. Eh, kung susundin natin, ibig mong sabihin, mas mataas pa si Felix Manalo kaysa kay Kristo. Kasi ang turo nila si Felix Manalo daw ay isang anghel, the last messenger of God. Ibig mo, mas mataas pa si Felix Manalo kaysa kay Kristo. Eh, dahil si Kristo daw, tao lang. Si Felix Manalo. Ay, anghel. Eh, ang anghel ay mas mataas. Mas mataas sa tao, di ba? Alam mo kapatid, gusto kasi nitong mga to, letra for letra, na mababasa na si Kristo, sinabi daw niya Diyos. Meron tayong mababasa dito sa Aramaic plain English, dito natin babasahin. Itong sabi, and Yeshua spoke, yung Yeshua po, Jesus Christ po yun, with them, and He said, I am the living God. Capital G po yan, ha? The light of the world, whoever follows me shall not walk in the darkness, but shall find the light of life. Nakita niyo? Sa kanila, dalawang talata lang ng Biblia ginagamit nila para patunayan na hindi Diyos si Kristo. Pero, ano yun? Supply pa sa kanila. Hindi talaga umaapto. Oo, maayon sa kanilang pangangatwiran. Pero, sa atin, ang dami nating pwedeng banggitin ng talata na si Kristo ay tunay na Diyos. Ano? Dagdagan ko pa po, no? Babasa ako dito sa Mateo 2:2, 1:1, 14:33, John 20:28. Ay, doon pala, no? Sa John 20:28, ang sabi doon, Panginoon ko, Diyos ko. Alam mo, meron na akong naalala dito. Eh, talagang hindi naman sa pang-aasar, pero katawa-tawa ang interpretasyon ng Iglesia ni Cristo. Kasi, basahin mo nga yung John 20:28, mas maganda. John 20:28. Accent ng Iglesia ni Cristo. Accept na Iglesia ng Cristo. Masaya po ito mga kapatid. Masaya ito mga kapatid, ano? Sa mga gilid na nanonood. 2028 po, sa Juan 20:28. Sumagot si Tomas at sa kanya'y sinabi, Panginoon ko at Diyos ko! Ayun, yun. Panginoon ko at Diyos ko. Ini-stress to parang Iglesia ng Cristo, no? Ini-stress. Ang lidaw, Panginoon ko at Diyos ko. Alam ka lang sabihin mong Ama yan. Eh, sa hindi man bumaba yung Ama. Eh, si Kristo lang ang, sabi dito ni, di ventilation yung international debater daw ng Iglesia ni Kristo. Nagulat! Nagulat to, Mas! So, explanation pa sa magandang balita. Nagulat daw. Kumbaga pa. Pero alam niyo, ako, hindi ko talaga sasang-ayunan na nagulat. Alam mo bakit? Kasi, bakit sa mga makabagong translation ng Biblia, wala sinabi doon. Di ba minsan, meron doon nakasulat na parang footnote na
Halimbawa, sa ibang kasulatan ni ganito. Oh, sa ibang kasulatan ito. Kaya yung pang ano bang meaning nito, para saan ba yan, di ba? Pero doon wala kang mababasa na The Shocking Thomas, di ba? Wala kang mababasa ni Shocking Thomas. So ito, Brother Carlo, kung talagang nagkulat si Thomas sa talata, dapat ang sinulat doon, at naibulalas. Oo, at naibulalas. Eh pero, nag-uusap na sila bago pa yung talata. Sabi, at sinabi niya sa kanya. So hindi siya nagulat doon. Hindi siya nagulat. Hindi ba tayo yung exclamation point doon? Ito yung example nila dyan. Halimbawa, bumagsak yung sama sa harapan mo at nasabi mo, Diyos ko po, Diyos mo ba yung sanga? Iba yun. Iba. Naibulalas mo yun. Naibulalas. Pero ito po kasi, conversation na lang nalaman. Conversation. Ito. At may sumunod pa eh. At saka, kagulat-gulat ito. Bakit hindi siya tinama ni Kristo? Yes. Diba? Eh diba, He is the power and wisdom of God. Ibig sabihin, kapag ka may nakita siyang pagkakabi niya, by the wisdom of God, ito po, i-correct niya immediately. Kung mali. Eh, hindi naman. Alam mo, hindi ko lang matandaan yung talata, di ba? Sa Biblia, binato si Kristo. Yes. Siguro kung sa panahon natin ngayon, yung unang dadampot ng bato, eh, yung mga iglesia ni Kristo, eh, babatoyin si Kristo. Si kapag ka sinabi niya na, ako at ang may iisa. Tapos sinabi na, Panginoon ko, Diyos ko, baka binatuhin si Tomas. Di ba? Kung ako si Tomas, baka binatuhin. Eh, baka pati po si Apostol Pablo, batuhin nila. Ito po yung sabi ni Apostol Pablo. Sa Filipos, 2:1-8, sa saling magandang balita, Biblia. Eh, napakaganda po ng pagkakasalin. Ewan ko po kung para sa kanila, after ko basahin yung talata, kung magandang balita pa rin ito para sa kanila. Ito po ang sinasabi ni Apostol Pablo. Naway magkaroon kayo ng kaisipan na tulad ng kay Kristo Jesus, kahit siya'y likas at tunay na Diyos, hindi niya pinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Sa halip, kusa niyang hinubad ang pagiging kapantay ng Diyos at naging katulad ng isang alipin. Ipinanganak siyang tulad ng karaniwang tao at nang si Kristo'y maging tao, nagpakumbaba siya at naging masunurin hanggang kamatayan. Maging ito man ay kamatayan sa krus. Ay, ang linaw, di ba? Nabasa niyo, kahit siya'y likas at tunay na Diyos. Likas ha, likas. Yung sinabi po, hinubad. Hindi po yun parang damit na gigigubarin mo. Ganun. Ibig sabihin po, nagpakababa. Eh, pwede naman magpakababa ang Diyos dahil ang Diyos ay maawain, di ba? Paano hindi siya magpapakababa? Eh, itong mga ibang sekta lang naman yung hindi ba rin magpakababa, kaya hanggang ngayon para sa kanila, tao lamang si Kristo. Ah, wala akong sinasabi ah. At saka, heresy don't die, di ba? Hindi naman matay ang heresy. Kaya itong heresy ni Arius, hindi po yan bago ngayon. Recycle lang yan. Ang kinopya ng mga hindi naniniwala sa pagka-Diyos ni Kristo. So, si Kristo po sinambi. Oh, sinamba. Eh, ang Diyos lang po, di ba? Dapat sambahin. Ano po sabi sa Exodus 23? Sa 20:3, huwag kang sasaba sa ibang Diyos maliban sa akin. Sa Baruch, sa Isais, sa Hayop, ganito ang isaisip nyo, Panginoon, ikaw lamang ang aming sasambahin. So, Diyos lang pala ang dapat sambahin. Oh. Eh, si Kristo po ba? Sinamba. Sinamba po ba si Kristo? Alam mo, may nakakatawang ano dyan yung sabi. Eh, kasi daw, inutos daw ng Diyos. Inutos ng Diyos. Oo. Eh, kaya nga inutos ng Diyos. Kasi alam niyang Diyos ni Kristo. Karapat dapat sambahin. Bakit? Tanong ko nga sa kanila, binalik ko sa kanila tanong, saan mo mababasa sa Biblia na sinabi ng Diyos, sambahin niyo yung taong yan. Sambahin niyo yung tao lamang. Wala. Diba? Wala kang mababasa. Kaya nila pinasamba si Kristo dahil siya ay Diyos. Hindi yung problema kay Kristo eh. Diyan kung yung binasa natin kanina, Bro Carlo, na 2:1-8 ng Filipos, kung itutuloy natin yung sa Diyos, napakaganda. Ano pat ang lahat ng nilalang nasa langit at nasa lupa at nasa ilalimang lupa ay luluhod at sasamba sa Kanya. Luluhod at sasamba? Oh. Eh, talagang illogical to say that Jesus is not God. Ang daming talata, di ba? Kanila, dalawang talata lang, hindi pa solido na talaga mapapatunay na hindi, pwedeng maging tao ang Diyos, di ba? Pero sa atin, ang dami nating binangkit ng talaga. Dagdagan pa natin. Dagdagan pa. Si Jesus ay sinamba doon ngayon sa langit. O, sinamba sa langit yan, ha? Nagpatira pa ako sa kanya. Ang tao po pala, rather, magdinig ang mga apostol, hindi sila pumapanas lumuhod sa kanila bilang pagsamba.
Pero si Jesus kailanman, hindi niya po kinontra yung mga tao na dumuhod at sumamba sa kanya. Pero tingnan natin itong attitude o itong ginugali ng isang apostol sa pahayag isang webages. Nagpatira pa ako sa kanyang paanan upang sambahin siya, ngayon sinabi niya sa akin, huwag ako may alipin ding tulad mo, tulad ng ibang mananampalatayang magpatotoo tungkol kay Jesus. Ang Diyos ang sambahin mo, sapagkat ang katotohanan ng pinahayag ni Jesus ay siyang diwa ng lahat ng ipinahayag ng mga propeta. Sambahin ang Diyos. Eh kung si Jesus po hindi Diyos, bakit siya tumanggap ng pagsamba at bakit siya ipinasasamba ng Diyos Ama? Brother Jay, alam mo? Yes. Sa tingin ko, sapat na yung ating mga na-discuss para patunayan na Diyos si Kristo. Hindi naman po namin kailangan pilitin kayo dahil kami po, inaaral namin kung ano talaga yung nakasulat sa banal na kasulatan. Hindi naman pwedeng tanggihan na hindi kami nasa banal na kasulatan. Kahit basahin ninyo kayo mismo, magbasa ng talata. Ngayon, ito lang ang hamon ko sa itong mga setang ito. Isang talata nagsasabi o inamin ni Kristo na ako'y tao at hindi Diyos. Huwag niyo akong sambahin. O kaya naman, si Kristo ay hindi Diyos. Basahan niyo ko ng ganyan. Kasi sinasabi nila, ginagamit nila yung 1:8:40 na ako'y taong nagsasaysay ng patotohanan. Walang problema. Sinabi niya tao. Hindi niya sinabi, ako'y tao lamang. No more, no less. No more, less. Hindi yun dapat mag-period sa ganyan. Diba? Kaya niya kasi hindi ini-insist masyado na siya ay Diyos dahil nagpakababa naman siya. Pero binasa ko kanina sa John chapter 8 verse 8. Chapter 8 verse 12, Aramaic, plain English, babasahin ko ulit. And Yeshua spoke again. Yeshua, Jesus spoke with them and he said, I am the living God. Basahin niyo po yan. Masesearch niyo po sa internet. John chapter 8 verse 12, Aramaic, plain English. Yun lang po ulitin kong tanong. Basahan niyo po ng talata sa Biblia, sinabi ni Kristo na siya ay hindi Diyos, huwag niyo akong sambahin, o sinabi na siya ay hindi Diyos. Di ba? Basahan niyo po ng ganun. Baka mapaanit niyo pa ako dyan. Binabalata kasi nila tayo. So, yung babasa, letter for letter, si Jesus ay Diyos. Eh, nakabasa mo ako. Nakabasa kami, letter for letter. Ngayon naman, ibalik niyo sa amin yung favor. Si Kristo ba ay hindi Diyos, mababasa letter for letter sa Biblia? Sinabi niya itong basahin sa Biblia. Ngayon, meron ditong tanong, ano? Sabi niya, I am Catholic, hey Jerome, I am Catholic, and I will die as a Catholic, but this is one of the beliefs that I'm confusing me. We Catholics believe in one God. Is my belief wrong? That Jesus is the Son of God, and is also the God, the Father, and the Holy Spirit. Well, tandaan po ninyo, ah. Bibigyan natin ng pahapyaw na paliwanag yung sa Trinity. Okay? Yes. Sa next week po, ano, topic po namin is tungkol po sa Trinity. Pero bibigyan ko po ng kaunting paliwanag. Tandaan po natin, ang Trinity is a mystery. So, hindi ito mapapaliwanag ng solido dahil it is a mystery. Dahil God is mystery and only God knows very well himself. Yes. Pero, we will know something about it. Partial. No? God the Father is God, the Son, Jesus Christ is God, the Holy Spirit is God. But it doesn't mean that there are three gods. It is simply means that there is only one God in three persons. Bakit po? Paano po nangyari yan? Very simple explanation. Sa isang pamilya po, halimbawa sa isang pamilya, composed of father, mother, and son. Ilang persona? Tatlo. Ilan ng pamilya? Isa. Di ba? Bakit hindi po na lang po pwede? Tatlong pamilya. Kasi ganun po ang logic nila. Na kapag ka tatlong persona daw, eh nangangahulag. Tatlong Diyos din dapat. Ay, hindi po. Triteism po yun. At ako po, kami po, ang simbahang Katolika ay kinukundi na ang triteism. At hindi po yung katanggap-tanggap. Yung pong triteism ay paniniwala po yan ng Mormons, no? Sila po ang sabihan ninyo niyan na may tatlong Diyos dahil kami po ay hindi. Kami po ay tumututol na mayroong more than one God. Dahil ang turo po ng simbahang Katolika, there is only one God, exists in three persons.
the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ipapaliwanag po namin ang Trinity sa susunod na paksa. Papayawan natin, bro. Papayawan pa, sige. Ito po yung sinasabi ng katekisim natin. Sa St. Athanasius, yung kumaaway kay Arius, na galit sa Trinity, nag-deny sa pagkakas si Kristo. Ito po yung ating turo tungkol sa Trinity. Talagang confused kasi nga mystery. When we say mystery, hindi tayo nag-aalibay. Kasi sabi nila, nag-aalibay daw tayo pag sinabi natin, mystery and Trinity. Pakapiyawan po namin ang sagot. Natural po sa mga Kristiyano ang sabihin ang Diyos ay mystery. Una, sabi nga ni Bro Carlo, God is a mystery. Kapag yung Diyos na kinikilala mo ay naabot ng isip mo, hindi na yan Diyos. Oh, hindi na. Kasi, masasabi mong ganito ang Diyos ko, ganito siya, ganito siya, nalagay mo siya sa loob ng isang box, you put limitations on your God. At kapag may limitation siya, hindi na siya Diyos. Kasi kaya na siyang abutin ang isip mo, at nilagay mo siya na ganito siya, ganito siya, ganito siya. Now, kapag sinabi natin mystery, hindi po yung palusot. Ito po sabi ni Apostol Pablo. 1 Corinto 12:6. Sino ang nakakaalam ng pag-iisip ng Panginoon, sino makapagpapalo sa Kanya? So, ganito yan kapatid. Nilagtanong, si Brother Jerome. Ganito yan kapatid. Kapag sinabi natin mystery and Trinity, hindi tayo nag-aalibay, kundi inaamin natin tayo bilang tao, limitasyon ng ating pag-iisip, meron hindi kayang abutin. Now, ano po ba yung turo ng simbahang Katoliko tungkol sa Trinity? Ito ba yung tatlong Diyos? Pinaliwanag ni Bro Carlo? Ito ah, pinaliwanag ko kanina na hindi. Pero mas maganda pakita dito po sa Catechism of the Catholic Church ninyo pakinggan na talagang hindi namin turo na may tatlong Diyos. Yes. Pinukot po ng Catechism yung Athanasian Creed. Ito po yung sabi. Pakinggan niyo po. Now, this is the Catholic faith. We worship one God in the Trinity in unity, without either confusing the persons or dividing the substance. For the person of the Father is one, the Son is another, the Holy Spirit is another. But the Godhead of the Father, the Son, and the Holy Spirit is one. Their glory equal, their majesty co-eternal. Ito po ang turo ng ating mga simbahan. Kaya po, tungkol na naman doon, baka bumalik tayo sa, babalik ko ng konti sa Rebulto, baka may comment na naman. Doon po sa topic ng una, panoorin nyo na lang sa unang video, Rebulto sa Rebulto, well, marami daw tayong Diyos doon. Narinig ninyo na we have only one God, but in three persons. Kaya nga po nang sabi ko, kung imposible yan, bakit sa pamilya? Hindi, posible eh. Sa pamilya, tandaan nyo, composed of, hindi lang nga lang more than three person eh. Mas marami pa kung ano ba. Halimbawa, tatlo yung anak, hindi ilang personal, lima na. Paano ko extended kasama yung lolo, lola? Oo, di ba? Pamilya pa rin yan, pero iisa. Isang pamilya, maraming persona. Eh bakit? Kung Diyos makapangyarihan sa lahat. All-knowing, di ba? Yes. Omniscient, omnipresent. Talagang all-powerful sa lahat. Pinakapangyarihan sa lahat yan ang Diyos. Bakit? Hindi po pwede sa kanila na iisang Diyos na may tatlong persona, pero sa pamilya. Pwede. Illogical naman po yun. Ngayon po, magtatapos na tayo ngayon. Ano? Sa next week po, ano, hindi po namin masasabi kung kailan po yung anong araw. Kasi si Brother JJ po, isang katikista. Ako po ngayon, nagpa-part-time job. Part-time job. Ano? Pero susubukan po namin na dalawang topic sa isang araw po. Susubukan namin yan kung naipapangako namin. Yung araw po, siguro magkakaroon na lang kami ng advance announcement siguro a day before. No? Muli po, sana po meron kayong natutunan sa amin dito po sa programa ng Defend the Catholic Faith. Humingi po ko sa inyo ng panalangin na sana magtuloy-tuloy itong aming Facebook Live at sana po mas lumaki pa itong Facebook Live na to. Mas malayo pang maabot. Kanina po may nag-comment from Japan daw and from Vietnam. Yung taga-Japan. Si Tita Susa at Cordoba. Hi! Ayun. Yung taga-Vietnam. Hindi na siya nag-comment ulit dun po sa unang video. Pero, kung salamat sa panonood. Muli po, ito po si Admin Kobo ng Defend the Catholic Faith. Inihanihan ko po kayo. I-like ang aming Facebook fan page. Defend the Catholic Faith. I-visit nyo rin po ang Twitter, Instagram at aming website www.defendthecatholicfaith.com at
Muli po, subaybayan niyo po kami sa social media, sa aming mga personal account, at araw-araw naman po kami ay nagpo-post ng apologetics at anything na makakatulong po sa inyo upang matutunan ninyo ang aming pananampalataya. Muli po, ito po si Admin Coco nagsasabing, alamin po ninyo ang ating pananampalataya upang kayo ay hindi maligaw ng ibang sekta. Maraming salamat po. Saluta est veritas.